Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan nat kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, ken intarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti da ito ya programa. Apakay tampukan kadag iti pakasritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi. Okay. Sagudayin nga ron ti surat ti pagkasalitaan ni Albert nga napauluan iti junk shop. Dear Manong Nemi, idi addan puot ko Manong Nemi na ibilang kon ti bagi ti pamilyami adak sanggasat. Apay ko nam, siyak tinauna kada kami nga talo nga kakabsat. Sino ti amami? May isa nga drug addict. Bartikero ka nagsyab-syabu. Sino tinamamok nga ina? Uno inami? May isang prostitute. Mangilaklako ti bagina. Kadagiti lalaki. Tapno laeng adda may gatang ti bagas nga isaang mi. Tapno sa ala nga kiraos ti tiyan mi. Adda kam lang iti barong-barong, barong-barong Manong Nemi, ti kaaya-ayan, di kiti paraparitan da nga mangipatakder iti balayo ng barong-barong da squatter area. Nga ti panagriknak, idi adda puot kun Manong Nemi, ket kaslasaan na kami nga taudan, ti naranyag nga init. Kasla na dilidem ti biyag mi sa alakasla. Kaslat pangibilangan. Ket talo kampay nga kakabsat. Manong Nemi. Nusong ampet ni nanang Manong Nemi nga gapo iti trabaho na nga ti ibagbaga na idi ket waitress. Iti maestra nga restaurant nga rabii iti panag-duty na. Ngem idi agmat-mature ti panunod ko, kan mangmangig ko karigiti tao, nga isuna, ket prostitute, GRO, anapay pangawag mo, hostess, pick-up girl, Manong Nemi. Tamadlaw mo na tanong sumangpeten, napuyatan, kasla napaksuyan, awan di makita mga isa mitirupa na, basta sumangpeten, detan, agiddan, maturugen. Idin to, Manong Nemi, tati amami, ket may isang bartikero. Makita misuna, kadagiti kakanto, sangot ti store, nga giinom, makiin-inom. Nga no kasta nga mabarteka, karyar, Deta. Siyempre, no sumangpet, ni nanang, nabit pa nagtrabaho na maturog. Aldaw tumatid no griing ni tatang. No tatang Manong Nemi, no makariingan, nagsapol ti makan. Tumakapangan, may warsin na bugo na pumanawan. Kasla awanan kami iti ama ken ina. Iso nga kunak, apo na imbatan ti kasto nga biyag, daksanggasat. Idagbasa akong ti elementarya, Manong Nemi, boo! Boo, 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 boo!
Bartekero, tama na. Aglaklako tibi ba? Ano pa nanganandan? Puta ko na naglabas kami na yan. Sa nga puta eh. Tina na, hustes. Yan na. No ibagak ko mo, ay, samit sangapot na ito. Hanggang pusto na ito. Hanggang maling ako na yan, mano. At tapod numat ibagbagat. Hanapay tilaban mo. Bagam saan nga po nung data, nasampit ni tatang ko, nasampit ni nanang ko, kunak ko mga rod. Amukmat manong itinagano sa panunod ko amukon, nga bartekero, drug addict, ti amami, ilinto ta hustes, ti inami. Nga hindi maawata ko na anyat kay tason, ti hustes manong nemi, kasla marimunak pa yun, nga makakita iti inak. Awan pulos tinted na kada kami nga pamateg nga kakabsat. Basta impultit na kamlatan. Diyan mo nakasano nga naiwanan na. Hindi ta maladaga akpailain. Ket gaputa siya tinauna, kasla siya kung tinagbalin manong naming nga panakaama, panakaina, dagiti duwa kabsat ko. Ayan, duwa kabsat ko, nga may isa nga babae manong naming takinteng nga. Nga iso da ito ni Juby. Idinto ta babi ti bordet. Uno man pa'y masak nga lalaki manunemi, idiaddan nakem ko, sinursuro kon iti agluto. Tano ibaga ni nanang, Albert, medyo nabartek pa yung nanang sumangpit ibigat. Nang, yan di kwarta, ang kagumatang ti bagas, taong bagas tayo, gluto kan. Gumatang kan tumatin ti noodles, lutuem, tamamigat kay tulatan, ha? Kaya maturog akon. Ano amin si talaga nga trabaho yun, no? Waitress! Apengaro nga kakapsot kayo, kaya nabartek kayo, nakainom kayo. Emun sa lusod, may. Apeng sinulusun mo data kinitatang mo, ditatang mo ngay. Di jay, alas 12 di sumangpit, agwasang-wasang maning. Maturok pa lang. Wala ta, dadik ka daw, mamartek tama yun. Nang, putot na kami ka din ni tatang. Sino kumantakin putot ka na kayo nung sanga ni tatang nyo? Unang ta, kung kunada ka nung, kung kunada nga, ilaklako yun ni bagyo ka na kiti lalaki. Tapos nagbiyag tayo lang. Tapos saan tayo nga mabisinan, ha? Kaya yung sawin, dito kang kanan tayo, agkapot na narugit nga trabaho. Sumatay ka man! Trabaho, dry bagbagam. Ano ka sa nung nga rin karamidan, kita man taramidan ti amam? Imbas ko mga siyot agtrabaho kung saan, dawatan na pa'y, nga sunod saan na kamang tet, katungpayan na. So nga si ka, Albert, kas inaunang kabsat. Tamo babayan na kita adim ha? Pas nagmatagbasa. May gusto di biyag tayo. Dulawin nga bagbagam. Nasasiyat pa biyag tayo. Hindi na duma. Imbagat na mangantay pa eh. Hindi na duma nga raod. Nadama di kiti kong tao nga kiraos ti jamin kitawan ka niming maturog ka rin kapsat ko. Sumarting ka man. Hindi kan. Panawan mo doy. Ang kagumatang ang tibagas. Nagluto ka na ha. Mga kadulatang kapsat. Umapapalak lang manong nemi ka rin padak idi ngobing. Nga mas makunang isuda kit ubing. Makalangay da, makiayayam da, marami dat kayad da, katawag, tataray da, obisisem da. Siyak nga rod, dakam nga rod nga kakapsat. Sila na ipabaklay ka da kami tinagdag sa nakrus manong. Mapang kami makiayayam, Hey, ang kamay to'y, hindi ka kahit kakayayam. Sika nga anak puto ti drug addict. Sika nga anak ti hustes. Kunada. Hindi mabaling ko no sandak akayat ko nakman. Hindi pa nagbasak, iti elementarya, awan ti sa bali, iti naramid ko no di agbasa. Agtrabaho ti unag ti balay. Iti agbasa mo tin ni Juby, lakit dua kami nga sumrek ng agbasa. Iti agbasa mo tin manunemi ni Bobby. Inay wanak di kiti kakapsat ko, siyempre. Siyak ng inauna, di mat marami din datatang kininanang ti obligasyon na kara kami. Siya akong tinagbalin nga ama ken ina, di kiti duwa kapsat ko. Ket siyempre, agsalsaludsud da. Kuya, abi gusto ti biyag tayo.
Ori siyak salsalut-sudak man adin ko no hape kas tibiyag tayo. Hanga bale. Makalong ato tayo matlaing. Kasi no kung mga makalong ato tayo, kuya. At dati dito'y squatter area nga bagbagada. Naman, sa kasdyan ni tatang, barbartik lata, sa ninanang met. Apay ni nanang. Mangmangtad man ti kwarta ka sa pulan tayo. Nga may bagbagada nga, dakos ka no, narugit ka no, trabaho na. Ading ko, tinasken, kat si bibiyag tayo. Iso nga sana tayo nga babayaan niya po Diyos. At danto nga taasensyo ti biyag tayo, kuya. No kayat mo, ngumansensyo ti biyag mo. Jubi, babi, umasensyo tayo. Kasi ano ko mga rod, kat kasi madadanan kinitatang. Narugit ti pagsapurin ni nanang, nga iso ti magadgatang ti kang kanin tayo. Di nga saan ka di nga madi. Tulamin. Tinasken kadag serbi itinasyaat. Basta, laglagipin nyo ading ko ha. Chubi, Babi, ya, orekas dyan tatatang kinanang, basta lakit tatakanan tayo. Ken umang-angis tayo. Ken saan tayo liplipatan ni Apo Diyos. Ikarik ka na kayo, ading ko. No kas dyan man, nagbaling nga irresponsible ni tatang, no narugit man di trabaho ni nanang, siyak, ikarik ka na kayo. Kas inauna kapsat yo. Ha? Sumaya at tutibiyag tayo. Idi amukon manong nemi ti agsapol iti sentabo ako nada. Agsapol ti sentabo ko nada kahit dadyahin no at may ganam akwarta nga pagbambanugam. Nasursuro mi anong nemi agkabsat iti agpidot iti basura. Mapan iti pagbabasuraan tapno agkita kada iti mabaliming nga ilako iti junk shop. Wen manong, no kasta nga bakasyon, Sabado, Domingo, adda kami iti pagbabasuraan, nga agkalkal, nga magkita, nga agala kada iti mabalimi nga ikabil iti sako balay di, ang pala kuraton, ang kariton. Nagkita dumagit kariton. Makakita kam kada kitay plastic, lata, botelya, nga mabaling nga panilako iti junk shop, makita mi nga kalba, landok, kapo. Sakto mapan manong nemi iti junk shop. Grade 5 back idi manong nemi. Idi ta mapangkon ilako manong nemi ti nakasako nga napangkon napidot nga basura. Ada bute, ada landok, ada galba, ada plastic. Iti may nga junk shop manong nemi. Nakita naktiking ko kwa. Hey! Wata. Anat nagyanta sa akum. Nanduman-duman tata. Alay bukromon. Nakitaak no mano. Hindi bukrok manong. Anat nagamabarok. Albert tata. Aping kasto ti araramidam. Kahit mo lang ang allowance mo panagbasa. Saan lang ang dada tata. Kahit ko kumamit nga dakwartang igatang ko ti bagas, nga mailoto, taisot ka namin agkakapsat. Sangkit nga gapo kininanang ko nga inistoryak manong nemi idaking ko ti may isang junk shop. Ngayon da ito'y namamok, nakalpasan nga imbagak ng siyak tinagang ko kit Albert, manong nemi imbaga naman itinagan na nga. Siyak man ni tatang nga Ed, pang shortcut iti Edward. Tsaktakin ko ka ito yung junk shop. Yung kasta, iraprapin mo lang ti mapanagbasura. Agalat ka na kita yung mabalim mong ilako, bro. O data, drug-addict ko nam ti amam. O data, sa tinanang mo, ang duty ti rabi ilakla ko ng tibagina. May isang, sa mo yung tutuloy yan. Diyan ka lang iti barong-barong tata. Dito yung mamuila ko, basit lang na ito, balor na. Masa nga bali? Ikang kati trabaho, kahit mo, nasaan lang ang mapanagpidot,
Nati kahit arami dagdara. Nagbasbasa ka sa paib tagriing. Ta sakbay nga mapangkagbasa. Umay katumulong dito diyang shop. Ado ti mabaling nga trabaho nito eh. Mabaling agurnos ka kada kitay umay dailako, agilasin ka, tandanan ka. Right? Yung kadwayo tata. Si Shaq. Di asawa yung ay. Babag ta asawan. No, kahit ko ti adda asawa na, maminsan lang ti may sarabi agit adumat maganan siya, mamanak la tagumata ngayon. Baka nagatang yun ni nanang ko. Nana? Baka ni nanang ko, taramanan yun. Shhh, talay pagbagat. Apay pick up gal ni nanang mo ya. Staman ti pagbagada, tata. Agyang ano ti restaurant. Waitress ko nana. Hindi ko yung bagbagada mo't ngak mo. Bara-barang amamok to nanang mo, tumaraman ako. Ako ang ko lang. Mayat ka dyan ko nak. Ala, basit lang ti balor dito ko napidot mo barok. Mikang ka dito 50 pesos? Wait. Ito lang makigam magtikas ti tata. Makigam ka ti 50 pesos ita lang. O doon kamat iti dinanang ko. Nagkapo iti taang siyak nga ti paragatang ka iti ka sa pulami. Dati ket 50 nga nagkapo iti nadalos. Nadalos. Nagbanugak, nagapo ka na kayo, tinayon na tata. Agyaman na ka na kayo. Sige nga na. Mayad ka di ko nak. Umay kagtrabaho ti junk shop ko. Huwin tata, mayatak, ayabag to pwede rekapsat ko. Napilangan da may tulong da. Imbaglakid din manong namitad da ni Tata Ed nga iso iti nangipaama ti bagina kaniyak kada kami ngagkakapsat. Aman. No, kasta nga bakasyon, kadawan di klase mi ngagkakapsat manong tada kami din amin ng elementarya. Mabang kami, ti junk shop. Conforme ti may tulong mi. No pumanaw, ni Tata Ed, dakam ti agbantay, isuro nakmet no ka, no kasunod ti panagbaya, panang gatang ko, kadag iti umayda, iti junk shop, no mano ti per kilo, kasi kilo manakan nakmet na, tagri 5 akon. Akit siyempre, numalpas to netang agmalmalem, adan tumatentandan mi agkakabsat, allowance min tumatang mapanagbasa, manunemi, ket siyempre, igatang may itibagas, kanda dumapay kang sa pula, sardinas sa noodles, digad kahit ng sawan, mangmangan kami matan iti naglingling at anmi, hang kami nga mangmangan nga gapo, at igatang mi kininanang. Nakasan tumat nga dagundaway nga sumangpet itatang, masasama ito dyan. Ang ko na natutos tang. Ang napidamagin, kumusta ka met? Nagamutain. Siya pa yung maamunti anak yun, tatang. Siya na Albert, di nauna. Siya. Checkmate ni Juby, di may kadwa nga putot yun. Siya. Checkmate ni Bobby. Putot. Una, no putot na kami, tatang. No sana baka sa balit ama ni kuya, sa balit ama ni Bobby. Damag ko nga kwartayo, magdit ka nayon, inom ko anak pa yun na bartek. Sa Diyos, delegado di kiti pulis, kita na ka na kiti drug addict. Sa tingin yung tiramido ninyo, tatang. Nagtrabaho kayo. Daman di pa iti salon at yun. Pa'y kung mga sikat mga isurulo ko, anak ka lang, putot ka pa'y. Tiyak pa sigurado ng putot ka. At naman digiti kong daway manong naming saan nga nakainom na limpyo ti panunot ni tatang. Tang? Saan kayong nabartek? Saan kayo nakasyapo? Abaya, bagman ta saan ta kayong tiliwan digiti pulis? Kit may paharit ti agdradrag, tay accept syabo, illegal drug, ako nada. Patiliw ka. Tang,
nalimpyot pa nunutyo ita, kahit kang kasrita, dumagdagal kami nga kakabsat. Apay nga saan yung aramidan ti responsibilidad yo? Kas ama, ubing ka pa apay amom di kita nga bagbagam. Nasapak nga, nagmature dat panunot ko tang, kapag kas nga aramidan yung kininanang. Ninanang, amo yung kati trabaho na? Sanjay ko nga nasarakan ni nanang yo. Iti kapitakan. Inyaon ko. Tiba kadakis, nagsubli. Nagsubli ata. Di yung anungan ti pagribangan nyo. Anyong arti pa kayo, kada kami, di kami nagtrabaho. Di kapilitan na ni nanang. Gusto nagtrabaho. Yung sila kami, di may kayat nga tilmunin ti inapoy nga na ti bagas nga buno ti kwarta nga naigatang ti bagas nga naluto nga nagbalingin na po kahit nagapo kininanang kapati kasi dyan na trabaho na ubing ka pa nga talaga maawatan mo ti sitwasyon nga talagang maawatan kundang gusto nga pangasyo balbali kayo kumain balbali sige balbali ko kita madamdama nagdaman ng awis di barkada kadagidong kami mata na kito adda nakagatang ti singlutin mo nagsinglot kami ha sige nakpay panakon paano nyo na yun nakpay dito na sa di naman ti kayat ko isot kayat ko inanang mo maturo gring tumanda to maliwan saan tuman managtrabaho trabihan ala siya mga ti mang ti kwartak barok takwartam nga dapak sa pulan yung kapsat agang gagayam di junk shop mayat man mayat atatang napilang ada matandan mi nga kakapsat nga igatang tayo iti kanan tayo nga saan nga nagkapo iti narugit bilibak ka nga Albert Barok putot ka nga ta manamu ka na kayo sa lusod naman kininanang mo na sinutakin putot ka nga. No siyak matlang asawa no adda nakaalan at sa bali. Kaya tiyo ka dito kastang mapaspasamak tanang. Nga ti asawa yung kot kwa. Nangarod kita oreta ikanak ba't no daduma. Paramanan nakmat no daduma. Anong nemi hindi graduar ko ang elementarya ket ting karigatak siyempre kiti high school. Adadan nga nagmature ti panunot ko. Nagruna ket sa nga may libak no sa sinuak no anyat pamilyami manon nemi. Kasla ditakbe kayat nga sitgan di kiti kaskolaak. No narugit ti inak kasla narugit akmeten nga anak. No drug addict o no bartikero ti amak kasla may ramraman na. Siyempre, asin no, ti kapamilyam, kaslakastaka mo ten. Ngam data man nung naimi tinangtad kanyak, iti nangtad kanyak ti karid. Nangtad kanyak iti panangikarik. Jak kayat, ti maipada iti amak. So, ang bagbagak mo ni atin kong hanjubi, ti sut kakaiso nga babae. Sa motultuladin ni nanang. Nagbaling ka ko mga matino. Ha? Amok na maawatan no anyat sitwasyon ng mapaspasamak adin ko. Wan kuya. Awang pagdanagam kuya. Very good. Kastawat kang nga babi. Ha? Wan kuya. Tuladin da ka. Nasingpit ka. Nagkagit ka. Nasiat kang kapsat kuya. Salamat kuya. Okay? At saan tayo liplipatan niya po Diyos ha? Uray no dagiti naganak kada tayo kat awanan dati Diyos. Ngam da tayo nga kakabsat, ada Diyos tayo. Babayan titulong na inaramat na ni Tata Ed. Di ba? Nagdakal ti ba itulong ni Tata Ed kada tayo? Isot pa nakaama tayo ni Tata Ed. Ngam awon ina tayo. Una ta di ba't nag-asawa ni Tata Ed? Kung nga rod, lalakayan mat nga baro. Malaksid manong nemi ti panaggatang ni Tata Ed iti di kitay mabalin na gatangan. Ya? Nga nagkapo ka di kitay basura, pagbasuraan, ganda dumapay. Di kitay lata, plastic,
bute, landok, kaya na dumapay. At pwede kita umayda ilako keng kuha nga ta electric pan. Nga ang kanong nga mabalin. Kung gundawahin mo ten manong namin ni Tata Ed, nga taramnan, nga pagbalin nga pag-uwaw. No, ada partes na awan, kumatang, jay. Susuruan nakbet. No, no, ada na kita landok, mabanamat nga weldingen, agaramit pa yung manong namin tayo kurong-kurong. Wan. Kahit ni, ay, Albert, tara, makatasuro ka. Ha? Ay, ata. Ito, electric pan. Mas lang perdi na ito. Yung mga men, di kita dumantangan na tao. Pag baninda nga disposable, di kita, wada, nang narura kita at mabarina. No, nga, ganda rin, basura dan, ada buti landok, bawad na matilako, pakilo. Ngayon, mabalin pala dito eh. Mabalin nga tarimnen, sa dalusan, no, kasapulan nga mapintaan ta, sa tailako. Iso mo't lagay nga nakadadot display yun ti, abay mo't lang ti junk shop yun tata. Talaga man. Adapay TV, agtarimaan ta. Ado dagi ti aklako da nga perdi ko na. May balim pa ilaing. Naglaing kayo tata. Wais lang. Ni mapingin ti kaya agasawa. Sa salsudan ti agasawa. Nakuha kami, nasugatan naminsan ti pusok. Yung karik nga saan ako nagayayat. Basta tata. Basta yaklatan, malaklakayan. Sabi ko Albert, kanda kayo nga kakapsat. Nakapsutak ton, kadyak kabaylan ng tiyag trabaho. Saan nakto nga baybayan, ha? Una tata, itapay kat sanda ka nga baybayan, tas ikati pa nakaamamin. So nga da kayo, nang narunag ka Albert, pinapilik nga inalakat ka duad toy, nasingpat ka. Saan kang umala iti ma'am? Nasingpat kayo nga kakapsat. Da kayo, ad-ad nga tarabahin ni Apo Diyos. So nga itultuloy mo, kinasingpet mo, kinagagat mo, kinapasnag mo tagbasa. Hindi naggraduarak ti high school. Tara, sa anak to ang agbasa. Nga bali, nunto ni Joby nga adin ko tagraduarak ti high school, ikarigatag to nga college. Adat planom. So tata, sige, susuruan kang agtrimaan, kaya nag-welding. Kaya mo, kahit ko na tata. Kahit nung as pagarigan ta saan kung ito nakabilan, timang manage ka dito ng junk shop. Kaya't mo ito nga sikat mang manage, tawidom kanyak dito ng junk shop, dito nga negosyo. Kahit na tata. Iso nga, lalaingek, kahit tanda anak na kiti ar-aramidem, tapno, yung siyak to daking kukuha na ito'y. Patawid ko ito keng karato'y, no saan ko kabilan. Nagsiyatin data. So nga, surusuruan ka, nga tarimaan, surusuruan ka nga welding, agaramit ti kurong-kurong, kahit no kas pagarigan laeng, agbasa kanto iti TESDA, ti vocational nga welding ka, mga lakanto ti kontratam nga, magaramit ti rehas, agaramit ti alad, gate, kasi ay, nagsayatin tata. Abay katawa ka. Nagsasao kayo, kas lakal na Bartek. Dati announcer ti na Bartek, pala, dakang Uber na. Ay, gusto ka di tata. Hindi graduara ko ti high school, manong name adun ti amok. Nakas nga tapapanan ni Tata Ed, ipabusoy na kanyak ti junk shop. Siya akong ti kasla manager. Nga agpasangpet kada kita'y mapanagkalkal, manong name nga gilako kada kita'y nakalkal da. Adamat di kiti kakapsat ko nga tumulong kanyak, manong name nga agilasin. Paglalasinan da, manong ipundo da. Kada ada schedule manong name ti umay ti truck nga mangkarga ka na gito'y nga pangilakwan mi. Kada kiti appliances nga manong name nga mabalim pala nga terminen nga igatangan kada kiti perdi nga partes na nita. Adun to da kiti umay kumatang electric pan nga second natarimaan. Opo, napindas pala nato asla kabarbaro na da.
ti presyo na nalaka. Basta mo tin TV. No, TV. Repair shop. Yan. Dagiti pa-welding, umay gumatang itina-welding ako. Aramin nga kurong-kurong. Kunan tumad ni Chopi. Kuya, kumusta nga tamat na ni Tatang? Hindi sa rungkar no ka. Una ta, dito yung matan nga gigan tayo. Pimanaw tamatan sa Jabalay. Kumusta matan ni Nanang? Hindi mat sumang sa rungkar no ka. No, pag sumarungkar, maturog man din Nanang. Bang yung ipananangawar doon ti kwarta na. Kahit agyan tayo matan nito eh. Mabiyag tayo matan ti bagbagi tayo. Saan ka din nga madi kuya? Nga niya. Pinanawan tayo matan datatang kininanang. Kasi anong kumangaw dito panawan? Kahit saan damat nga maitad ti obligasyon na ka na tayo? Ang damat itad na nga kwarta. Nga nagkaputi na rukit. Ipakpakan na ka na tayo tinagkaputi na rukit nga trabaho. Ada may imas mo mangan. Kasi jay. Idin to tarito eh. Pagbambanugan tayo, paglangitan ti. Pagtaudan iti taraon para kada tayo. Saan ka din nga na imas ti mangan ti kastoy? Wanangim, mawatan ka, Joby. Impanaw tayo obligasyon tayo kung naginagan na ka na tayo. Kasi ano kumarod nga, madaan tayo tinagsak, no kasi yung tinagbalingan na ganak ka na tayo. Inaramit tayo ti amin nga mga bagbaga kadakwada. Nagbalbaliwan ni Tatang. Nga isarde nga ni Nanang tiyas diyang aramid na nga tagsapol ti matino na dalos nga trabaho. Ngayon sana tamat nga tinggan. Apay ko mga dakayat mga isuro. Kat anak kay laeng ko na dapat. Diba? Agyaman takit di ata. Adakas kinimanong ni Tata Ed. Arik na nangadaptar ka na tayo. Ngayon pa nakaamak pa nakaina tayo. Diba ngayon? Kahit nangasawin, sana tayo nga babayaan ni Apo Diyos. Husto ni Tata Ed. Datayo ta adada, kakakaasyan ni Apo Diyos. Datay nga dukha, marigrigat. Datahan natin nga baybayan ka buta. Saan nga maitulad ka iti mabaybayan nga anak nga dada iti kalkaliye. Palaboy. Tingamin? So itultuloy mo iti kinasingpit mo, Juby. Pagbasahin ka. College, kuya? When? Ang latan ta. Agtrabaho ko matin. Saan man? Orin na siya lang ti kakaiso na nga graduar. Ito na kagraduar kang trabaho. Tumulong ka matan para kini Pabi. Siya ka din, kuya. Siya, kapit ko mga problema kanya ko na ta. Siya matan ti adadang mga mamanage ka dito nga junk shop. Laman? Kaya kumapkapsot matan ni Tata Ed. Santa ito nga babayaan ni Sona, kuya. Awan asawa na, awan anak na siyempre. Dato yung timbilang ng anak. So nga santa ito nga babayaan ni Tata Ed. Manong na yung nagbasa kiti panag-welding, iti TESDA, kan nananaya kung manong na yung nga talagang welder. Kad maraglagsaka ni Tata Ed. Mabali na kung nga matay. Naragsaka ko nga matay. Albert. Tata. Abre nga natin mapampanunod siyo. Di ka di kaya agbiag pa nga naragsak. Mana. Kula unay. Ragsaka ta. Uri awan nasawak. Awan anak ko. Ngayam anda kayo mat nga kakabsat. Nga natulungan. Naggamang kami, Tata. Amoyo. Idi sakbay nga dimteng kayo tibiyag ko. Adumat ti kayat ko idi nga tulungan. Nagitikas ka na kayo iding agbasbasura. Ang diya mo. Takasla, parang ipagarup na, di bagbaga katulungan kita. Handang mamati. Kasla, tay, noan niya ti biyag da, kasya dalatan. Awan ti kayat, awan sanda kayat tumasanso. So nga si Albert, itultuloy mo ti kinasingpet mo, kinagagat mo, tulungam di kaapsat mo. Katsi ka, awang ka ditarantam nga
Nakabasak mo tin, kuya. Ay, tata. Sa bagay, oray mat, baka nalalaing ka pa yun, yung kita dumat na ka, nag-graduate ti college. Baka dakdakil pa yun, ti maganansya mo, no maswel, matandan mo. Ha? Maanta, gabutan na lang kang ag-welding, kat amumon ti agaramit ti ag-welding ti rehas, kanda dumapay. Umay da, agkita dito ti rehas, kat gatangin da. Baka no, adan to, agpakontrata kan, kat kontraktor kan tumbarok. Kontratayam ti may isang alad ko ma. Wano saan kat kontratayam ti may isang balay nga sikat ti ag-welding, mga ramid, pagkapuan ti rehas, kalagiti tawak and daw. Baka kabalam to pa yun ti aggalba. Among kalagito, agad saanin nga kayo ti pakad dang, pati galba. Wano atip ti may isang balay, wano building. Kaduan na nagiti landok. Welding ti kasapulan. Ha? Abay. Pumintas mo't lang ti biyag mi agkakapsat no kasta tata. Babayin kang nga inauna. Babayin ka ni Apo Diyos nga inaramat na kayo ni Apo Diyos. Tapno adda ka nga mangtulong ka na kami. Tako na karo din. Sikapay lang iti nang accept iti jayak nga tulong. Idin to ta dumatenda kita kahit kung nga tulungan idi. Baga, nagbaling ka manakim nga kapsat, uno anak. Siguro tata, no sana kasya da tatang gininanang ko. Tsak kumana panunupit ni kastoy. Una, iso nga dalata utang mo na imbaga nakim iti amam kindi inam. Taore no asyay, at dalata utang mo, at siyempre, no awan da kit awang kamit. Ngimsi ka kadimot lang ata ti putot ni tatang mo. Baka sa bali nga lalaki nakaputot kininanang mo. Shhh! Tatamit. No saanin na katsalatan basta isot naringak gama. Kang kanayon ko matabagbagaan di kapsat ko nang naruna kini Chupi balasang in manong tabasbasan di college. Kumusta anak? Atin ko. Gusto ko yan. Abing pinasta atin ko ha. Hala kuya. Kipatan at pintas mo ni nanang. Di magasak kahim sa jay. Apag so nakariing ni nanang. Ket. Kumusta ni nanang? Yung jay. Mok, bakit nga hostess? Wala na tapay lamayat kang kuha na. Di namak ko nga ron. Ket. Dalata ka no? Ngam nalakakano yung sunan. Inaloko ko nga ron nga balbalawan nga umay ditoy. Agyan langin ditoy tapno tikasta. Ket makapagdadan na tayo nga panawan ng diya barong-barong. Oreta tamit pagyanan tayo ditoy. Panakabalay tayo. Nga saan nga mo ko ng barong-barong. Kailan niya ko nananang. Kastiman lang ta. Ni tatangay. Medya nakitak manin nga da. Ginumda manin. Inasidgam ko uy manong. Ket. Sa balikit pat panagkita na kanya. Sa dakan kantsawan na kiti. Kakadwa na. Ano kang kantsaw da? Yung bagadang sa anak kanong sa anak kanong putot. Ket kapoto sa anak nga putot ni tatang. Mabaling ka no. Nga niya. Mukhang natanang. So nga nakadaldalakado no. Kasta. Mayat mo tapimanaw tayo. Tama nga no. Gusto ba sa ako na balasang. Baka no rape na ni tatang. Huwag nga rod. Sarong karat na ito ita. Tabal yung baliwan tayo nga magbagan ita. Kuya, ada girlfriend mo? Hindi pala masama na ita. Kaya da kurso na anak ka na kita umay na ko agdakla ko. Ni Lilia. Manang Lilia? Ama mo? Mukha? Kurso na anak mo nga malakay ka. Di asawain mo tadwa kay ito yan. Bingak pa, graduar ka pa eh. Inulibatan no danto na trabaho ma. Tulungan anak nga mang para duarmat ka ni Bobby. Una, no, sigbat ni Bobby.
Yung damag ko, damo na ka nung sigarilyo, kinuminom ti arak. Bagbagak to. Parang masan nga may tulad ka ni tata ni Bobby. Idi agraduar manon nemi ni Joby. Kastawa ni taragsak ko. Orek la makalwa manon nemi ta siyak tinangabay kang kuwana. Nga immunity stage nga nangala iti diploma na. Kuya, sabi nga ang luluwa ka. Luwa tiragsak ka din ko. Kuya, salamat. Salamat, kuya. Sikamat tagluwa. Luwamat tiragsak. Salasaan ko pala apatyen. Nga siya, nga putot ti adik. Kananak. Di magbagadang hostess. Kat naggraduara kon, kuya. Bawa ini tulong mo. Tulong ni Apo Diyos. Naggraduara kan tumat naggraduara ka matan. Di tatas na. Tulungan ta ni Bobby. Kat sabi ko mata, may ruwar mo ti board mo, kat makapagtrabaho ka nga dagos. Uwin kuya, ikarikan ka. Nagpaalam siyempre. Kat maragragsakan ni Tata Ed. Bobby. Apa yung Bobby ko na yun, Tata? Ay, siya kagayam ni Albert ni Bobby diyading mo. Lakay kagadilaw ko na yung Tata. Sa bagay manutawin yun. At agundawain nga, ito kabawa kon. Bayak mo tang senior citizen. Manutawin ko na idi simang bay ka kit 5, grade 5 ka pala idi. Hanggang Tata. Amo kayo, maragragsakan naklaw na ita, adda kayo. Imbaglaki din tada na alukoy ko kas ka na kayo. Nga mayat atulungan. Nga kadkadwak dito nga negosyo. Kat nasusuruhan ka. Sikat ng baling nga maestro, Tata. Maestro. Nang isuruan niya, nakasunod nagtarimaan, nakasunod nag-welding, saak pala nagbasa, di ato to balat amukon. Nakasunod mag-manage ito yung junk shop. Nakasunod mag-manage ito kasi yung negosyo. Nga saan lang aggatang ka na iti may junk. No digat pa yung tarimahan, ag-welding. Kumusta amat nga rin iti deposito di bangko, iti kwartam. Umana itong pangasawa ko nata, no? Mga asawa to. Dapat lang. Nga sikat muno na nga mga asawa. Ni Joby nga ating mo. Agraduar pa lang muna ni Bobby. Sa akong panunutan deta. Ang mga mat mo ng asawa ni accountant. Ni CPA nga kabsat mo. At ang boyfriend nan. Kaya no isot mo na asawa diso. Kaya no asawan doon ni Joby, anto nga agyan dito Madandan doon ti bukod nga balay. Nung kasawan tumaten ni Bobby, iniag balay tumaten, kasi kanton di mabati. Saan nga di akas na ti kahit Tata? Nga siya timang tawid dito ito nga negosyo. Walang mabalin mo mat nga panawan dito nga klase nga negosyo. Basa ka, barin ko mat nga makunang professional, with license. Di mo kayo tagbaling nga engineer. Dito yung klatan, Tata. Napinas man dito nga negosyo. Ori nga saan nga makunang nga professional ka nagraduar ka na iti 4 years course, no license. Dagiti ka dilaeng makapaggraduar iti kolehyo, 4 years course, nga daan iti board exam, kada lisensya, iti makunang nga professional. May saan mo iti professional, iti panak ko na. Professional nga ag-welding. Professional nga manage iti junk shop. Professional. At atiwan, hindi kita makuna nga nag-professional nga nag-graduate 4 years course, bro.
Wala ta napinas dati nga negosyo. Makatulong ka, kanang iti marigrigat, nga mapanlagbag, pidot dita, kalkal ti basura. Makatulong ka, kanang iti mapanaggatang, kanang iti alikaman, nga saan da nga kayat. Makatulong ka, kanang iti agkasapulan ti tulong, ha? Wanda ta. Yan. Adan sakit tumawag-tawag kang nga tata. Sino tayo? Nga han siguro agdengdeng buy-buy tata hana mo nga programa ka iso nga tumawag na na-share mo dati dapat in-share ko nga programa ngam dinan sa amo makita diya ma-share nga programa kaslay di birthday ko kita dapat in-share ko king kuha nga programa ket awang kanubot na buyan ha. Kumusta ka manang? Sino det? Ada kasal sa ritong kadi? Madama nga programa manang. Ay, In-share ko mat dahil programa apay di kagbuya. Kaya? kaya po dati tipo, ano na pagkaduaan ko na. Abay. Pagkajak nagturturo, gitirabi eh. Hmm. Ikaw, naglagay, pinapalabas. Ay sus, apo, Diyos ko. 72 years old. Agbuya kayo! Dali ka tumutawag. Madamat pa nagprograma. Alam nga in-share ko ba't kita programa kat? Ano tayo yan tayo? Na-interrupt tayo. Aking ka manunemi inang angaw ko ngayon baga kinililia. Hindi mo man naglako. Lilia? Ay, boss. Di ka pa rin naumatikas ng trabaho? I love my job. I love my work. Nag-graduate ka sa high school. Uwin. Kat, di mo kahit agbasa di college. Makabasak ti ka sa ito pagsapula. Kumusta na ginagad na keng ka? Hawa? Awang bibiyang da kanya. Awang bibiyang da ka na kaming kakapsat. Among ka titi pakasalitaan ng kakapsat. Nagmalanga. Saan? May kadagmindihan data? Ay, nakababayin, boss. Shh. Tumboy ka no babae ka nga talaga. Hala? Kasto lang terwatek. Kas lalaki ak. Pagparpare nga tumboyak tapos no saan nga kurso na daan na kita lalaki baka rape and duck. Neto, tawag man nun eh. Di kahit nang sawan nga talaga nga babae ka. Aglang lang akala ka tumboy. Uy. Baling kakarot nga Armen. I love you, Lilia. Boss, may gari di kas kanya, keng ka, nga manager iti junk shop. Nagkapuhak mo ti kas keng ka. Dari ti storya. Yung babayan ti tulong ni Manong Ed, ni Tata Ed, kunak ko man. So kastoy, napaggraduar ko ni ading ko. Sumarunong to maggraduar ni Bobby. Ti amo ka kita, pa? Ti amo kit ko ha. Ti amo kit. Baknang ka. Makuna ka din baknang. Kit atut kwartamon, manager ka. Ngam nagkapuha kitirikat. Bartekero nga adik damak. Gustis di ina. Ista? Magdaday na mandamam. Kit ore at damak kinina. Kadya matiramid da. Kayat mo. Umay ka dito eh. Kadwakan nga manager. No kayat mo. Umuno na tamit lang asawa kim ni ading ko kang Joby. Hala? Sila bagbaga man. Wain manong nemi lalaki ti kargaraw ni Lilia. Ngem gusto di ko nana pagpareng na sila tumboy tapno ti kasta kita handa nga kurso ng daan. Kani di inikat na ti kalugong na kining wakray na ti buhok na. Wow. Nakapimpindas ka Lilia. Lilia? Pinagbiriyandanak lang. Anong pinagbirianda ka lang? Saan lang ka lang? Kapag agyaman na pinagustuhan na. Kahit ko ti, at nakadwak dito yun.
Nang ronakit ni. Medyo nakapsutin ni Tata Ed. Kahit kung anda kaduwak ng mga sikaso keng kuana. Kahit kung adan to anak ta. Nga agbalin nga member ti may nga pamilya. I love you, Lelia. Abay nga siya. Gabat sikat kayat ko. Baka nga I love you, ito saan kumat nga love. Baka magbibigla ka laing, boss. Anak ko akan di boss. Albert tinahagan ko. Hinaksan. Napanamanin manong nemi in pinunggos ti buok nga sa namin suot iti kipis na. Nakapandalong nga naka-jacket nung tignan ko naman lang lalaki. Katay mo tikas ng postura. Babae ka. Babae na? Kamala anak. Babae at kinatawag kahit ko sa wan. Marong nemi agkas kaseran ni Juby. Ada naalan ng apartment manong nemi ti asidek ti bangko nga pagtrabahuan na. Ada man di kiti gundawi manong nemi mapangkusarong karan di naganak kanya. Ngamte ko na kon, no aldaw ti papangko, mat maturog ni nanang. Dapay lang matlangana. Uri bakuteng at akano pala mayat kang kuan. Di pala aglaos. No mapagkumat kitahin ni tatang manong nemi at dala tawad iti kanto. Pare. Sa anak mo. Tabak ng anak mo. Nakakutse pa yun ngumay dito yung squatter area. Ayan na. Diyan. Ay! Albert Barok, Albert Barbansi, may kaya pati kulse pa rin, anak ko na. Tang. Pala ka. Magdatitikwarta ng sangara. Balbali kayo. Umay ka ijay negosyo. Tumulong kayo sa jay. Sweldoan kayo. Tapno adagatang o ti arak, kensi mo. Kadan yun ti bisyo yun. Balbali yung kantang. Ang pinanado ti amin. May isang professional ni Joby nga putot yun. Saan ko putot na jay? Magaling niyanang mo. Tangan ta palang guntawa yun. Oray no, anyaman ti bagbagada. Nga saan da kami nga putot. Ngayon sika tinaringan mi nga ma. Ngagpala ka na taga din. Sige, pala kang sumot ka kanya ka. Ngayon saan ko napasurot ti amak man. Talaga na adikan. Aging ka nag-grade, manong nemi, di kami ti PNP, di dahi nga area. Tas siyempre, ado di kita sapsapulan ng drug addict. Kan di dapat ti pagarup da manong nemi nga pag-deliver na kadagi droga. Nadamag ko kinabuhi ti TV, manong nemi na pasamak ti enkwentro kontra kadagi ti drug addict ket maysa ni tatang nga natiliw. Di mamuak no sa dinutayan na manong nemi na pang sinarong kara ni suna ti pagbaludan. Tang? Albert, piyansa anak. Ore kahit kasanok ayat ko humang piyansa kada kayo. Nadagsan ni kaso yun. Naalaan da kayo. Iti illegal nga droga. Saan kalagayam nga drug addict? Drug pusher ka pa yan. Nasa nga po na minulaan dak ti droga. Dadat pambar, orason, di kitikas ka na kayo. Ama, drug pusher ako managat. Bakla nga kumamatan, aglaklakuak nga ron din. Adi kak lang, hanag aglaklako. Imawan tilawan do'y tatang. Talagang amoy dapat lang, di pulis ka. Imulaan da katapno lang sarden kayo. Napimpitas ti biyag yun at yakay ti pagbuludan. Barbaring nasadya kayo ngagbalbaliw. Awan ti may tulong ko. Taori ka sanot aramidek. Hagay mabaling ang piyansaan. Taretot kadagsan ni kaso yun. Nasiyat mat. Nagtal na kayo.
At dakayin to ti uneg, barbaring sa giant ti pagbalbaliwan nyo. No, saan nga nga karong. Katkasta nga ron tinapasamak manong nemi, nabaon ti amami Jemonti. Sakbay nga nakapan sa Jemonti at dakam nga talo nga kakapsat, na malubos kang kuana. Tangang balbaliw kayon, barbaring na dagunda ko yung makarwar. Kat makita na kam to, sarong karan na kam to. Makiparakder kam to, mangbangon kam tinarag sa kapamilya. Kuna ni Joby. Yan. Sige, nako. Pakawanin dak, tasanak man nga nagbaling nga ama ka na kayo. Gabatasan na kami matabagbigan ng putot yun. Kapatagas diyan nga trabaho ti sa asawa yo, tinagbaling nga inami. Ngayon, bigbigan mi nga oteng mi nga naimbaga nakim ti panagbalin niyo nga amami. Numampesan yung impaama, ti bagiyo ka na kami. Alam ako, maring handan to pala kung taway nga makapagkikita tayo. Makapagdadan na tayo. Kalbasan deta nga napasamak kinitatang manunemi. Ini may sangal daw nga napamisyonarong karan kinililya ti inak. At da iso na. Hamat nga matmaturo. Nang, kumusta kayo? Kastoy. Sunod ka duwam. Nililya, tagbalinto manugang nyo. Itamang pala nga saan ka nakaturog. Nga madalong mintoy. Agrub-rub hatak. Panawa ko dito nga lugar. Papanan nyo? Ay, isudetan ni Delphine. Nakalugan manong name ito owner type jeep. Sweetheart, are you ready? Dugay sa ngilim. Iso ni Albert, tinaunang anak ko. May sarito nga naling nga welder at daab negosyo na. Nobya na ka no, ni Lilia. Basta kayo tatak. Iso ti surutak. Iawid na ka no di probinsyada. Dikat kayo sa unang balbali kayo. Hoy, tao matin mayat kanya. Imbag anta kayat ng ni Delphine. Agaman na kata kayo tata. Di palangyada yoy ko kininahan ng kapitakan. Hindi pa lang yung bagbagak yung kuha na. Yung di napat tungpalin. Yung tatawarin ti asawa na, ti amam, tanabalutin. So, manugutan. Iawit ko sunan di probinsya. Sadya kami ngagbihat. Sasarong karanda kayo ito, nanang. Alang kitagaman na kanak. Mamay na kita dim. Murita, nakapagretor mo ni Chubi. Sumaro mo nagretor ni Bobby. Maragsa ka na. Nagbaling ka nga na siya at anak ko. Uri no saan kami nga nagbaling nga na siya at nga naganak ka na kayo. Awang pagdalakan nyo nang. Da kayo, kinitatang. Tiningsuro ka na kami. Tapno agnak-nakin. Nga nagbaling nga karit ka na kami. Tapno di kastakit. Saan kami nga may lumlumitirikat? May tikas-takit saan kami nga may raman. May tulad tikas ka na kayo. Ingkam nga roden. Ingkam himaten. Sabi ko manang, talanto man ang pagundawin kakikita tayo. Oen manong nemi binoy-boy mi nakasano itayad adayon dagiti tuwa. Iti panaglogan ni nanang iti owner type jeep. Nga di aganda rin katumatayudan. Nagbababay ngumis-isip ni nanang.
Ni Matilya manong nemi nakiktutak ilipunasan na digitiluwak. Pinanawan ni nanang mo. Tigas to nga lukan. Kahit nang sawan, sinto man natin pinagbalbaliw. Agama na kinapot Diyos. Nung pekas to ti amin. Ang balimot siguro nga na siya ti kasasadin tatang mo ti unag ti pagbaludan. Tamom, dagiti makaamiris ti bidod da. Sadya dang nagbalbaliw. Sabi ko ma. Nataltal tagadan tirik namin nga kakabsat. Kada ni tatang iti unag ti pagbaludan. Ninanang man. Panagkunak dakil ti pamati ka nagbalingan na siya at Nicho Delpin nga si Morotan na. Tilangin sa pulak dito lubong kaya ti panangasawa ken ka. Ti panagbalin mong ina di kita anak ko. Sige. Sakbay nga ang asawa ni Joby nga ading mo, di sika malat umuna ang asawa. Data malat umuna ang asawa ko na mga sika. Sinungar ti asawa at nasyak lang datatag asawa. Nagkalay sa akam nga road manon nemi kinililia siyempre di tata Ed ititimak der nga pan nakaamak. Yung pakamok man dahito kininanang gapota yung pakaamo na ti address na kaya mabaling kumat nga tawagan yung saan nga nakaumay. Hininto tanang sapol kami latamat ten ti amamumi nga ti makder nga ina manong nemi ni Lilia. Ta uli lang orot nga demang nga nagbaling nga may sa kanagiti street children. Maglakit din. Tanasurutan naman tikas iti naramid ko idi nga agkalkal ti basura ket nagamamu kami idi umay aglako kanagiti nakalkal na iti junk shop. Wan manong nemi mun unak man nagasawa ngem ni Chubi si Maruno kalpasan ti makatuwa ni dagraduar met ni Bobby ti kurso ng engineering. Pinadakkel miya pinapintas tinaiyabay nga balay iti junk shop. Nga dito yan manong nemi da nga pagyanan ni Tata Ed. Manong nemi na atake ni Tata Ed. Intarami iti ospital. Doktor, kumusta? Kumusta ni Tata Ed? Nagasat saan nga natuluyan. Amad naman ko na nga mali-stroke, tinapasamak na talagang atake. So nalaing ta, nagpalinakas diya, baldado. No at kahit ng panan, aglugan di wheelchair. Uno at mga tibay, kengkwan. Sa nga ba ni doktor? Tanaskin ka si Bibian. Anak na ka? Saan na ka po nung anak? Ngimimpilang nak-anak. Impilang kumit ngama. Noawan ni so na doktor. Sa anak kumakastita. Ken saan kumamatakas jay di kitikapsat ko. Da kamin siyempre ti mga asikaso kini Tata Delphine ket na anos ti asawak manong aslapan naka caregiver na. At dari gondaway makita miso na nagluluwa. Awan tirumbay ka kalwam, Tata. Agapanak ka na kayo. Nabimpinas ko man, tuluyan, inalang ko na po Diyos, yan tangi kita. Makitak matindi pintas ti biyagyo. Albert, Lilia, itultuloy yun ti kinapakong babayo. Tuloy iti negosyo, tinulong kayo, tulungan nyo di kiti marigrigat. Nang naruna ka di kiti kas, ka di kiti nagkapuan nyo. No kabaylan nyo nga mga lukoy kadakwada tapno, imbes nga mapandang kalkal ti basura, tumulong dalaingin kada kayo. Saan nga naskan nga kayo tagtrabaho, agmandar kayo natan. Noon niya tinaramid ko king Calbert, kastama taramidam kada kiti interesado nga masulsuruan. Kastama taramid Tata.
Jak pinakasarak ti kas kanya interesado nga masusuruan. Ti patawid ko kada kayo. Ipatawid yun tumit. Kada kita kasapulan. Wanda ta. Ang pagtanangan nyo. Kanagana kayon. Kaurin no kastoy. Mabaling kumat nga aywanan. Di kita anak. Yun kaskasano lang. Ngayon imuno na nga nadaan ni Jupi ti anak. Manunemi sakbay kada kami kinililya. Ngayon kastaon itiragsak mi idadamatan anak mi. Ida kasawamatan ni Bobby manunemi idadamatan ni bukod nga balay kastamatan gani Jupi. Naman pinapimpindas ti bihag da kiti kakapsat ko. At a professional da. Ayem, naragsak kami met na pindas ti bihag met kinililya. Naman pa'y agbibiyag kami itiya basura ako nada. Basura man ko nada nagiti maiyalaklako iti junk shop. Yan para kada kami ket amin basura manunusan ket napataod da ito'y babaen kini Apo Diyos. Makunamit manunemi nga siya ti biyag mi makuna nga negosyante kami. Sa alanga da itamanong. Intultuloy mi, tumulong, nangaroon na kasta kalamidad, mangmangted kami kada kiti NGOs, itulong mi. Uno da kama mismo, manunemi, iti mangted a mismo, iti relief goods kada kiti madidigraan. Dua, ti anak, da Jupi, idinto tatalumit kada kami kinilya. Nagsasarunong kami. Dua mat ti anak, putot ni Bobby Manong. Bale, talo, dua, talo. Na minsan manunemi tinabiit, nabangkam si Marongkar, iti Muntinlupa, kat nakasarita mi ni tatang. Kat maragsakan kami. Eksipod nagbali na nga nasing patisuna, kat maband pa nakikapin na kada iti religious activities tino nagtipagbaludan. Mabalmat sa sarongkarin ni Nanang Manong. Naman pesandan nga nadaan ti anak kini Tata Delpin, ngayon madamat may isang panakaan-anak da, nakatulong da man ng nemi, ti panglawaan mat nga farm, nga as-asikaswen da. Manong nemi, talaga nga saanin nga makapaggunay ni Tata Ed. Agsipot na nagbali nga bedridden. Ngayon tultuloy ti asawak manong nemi, tinangasikaso kinkuana. Naman pekabaylan mi kumamat ti mangtandan iti akbaling caregiver na. Ngayon kayat mi, nga da ka mga mismo ti mga sikaso kinkuana. Nakananamamayat manong nemi, tinaranya ka masakbayan na ititalungan nakmi. Naistoryamin ka nakwada, nanuna, kinitsyon nga inauna nga anak mi. No, sa dinno, itinagdapuan mi. Kinuan niya, pakasalitaan mi. Ket kunak kadakwada, nga nagasat da. Taadaan, addaan datikas kada kami, nga naganak, nga nanganong, wano mga anong, pagkrebengan tinaganak. Saan nakas kada kami, nga nagdalan tirigat. Ket kastawan ng tiyam-yaman da, kada kaming agina. Mariknada, itiragsak, ti may paay nga dungukin pamatig, di kinaganak kadakwada. Nga saan mi nga nananam. Kedi karakarida met, nga ramidan dati amin, tapno madanda, tinaranyag ang masakbayan, anaranyag tumet, anaragsak, di bangunin da nga pamilya, kada kiti sumarsaro nga panahon. Dito nga ron, ti pagkasarita manong, kadagyaman naklauna iti anos mo, nga nangornos, kalpasan kay nakinsan keng kati Telyena, kadagyaman naklauna iti laing mo nga nang ibasa, kat sabi ko tadamat na ibatik nga adal, liwliwa ken pagsarmingan ti biyag, kadigiti padak nga nibingag ken nagbuya, more power to your program and God bless. Toy, nga dagyaman nga pagayam mo, Albert. Thank you, King Albert. Iting ka panangitid, kaya anyak iti detalya ti pakasalitaan,
Thank you kada kita amin nga nagbuya kay nagdengeg. Salamat po kada kay amin.